rainwater park. At mag-explore muna tayo ng konti dito sa may San Fernando, Pampanga. Time check guys, 8 o'clock in the evening. Yan. So dito tayo galing kanina guys, sa may Mega World Capital Park. Hindi tayo mag-welcome na. Holiday Land. So, isa po yan sa mga sikat na restaurant guys dito sa may San Fernando, Pampanga. Yun, McDonald's. Dito tayo dumaan noon. Ito pa lang yung intersection. Oo. So, this is the intersection, guys. Dadaan tayo sa taas. Ay, wow. Dito rin tayo dumaan nun guys nung pumunta kami ng Parañaque. Gantong oras din tayo bumiyahe nun, di ba? Alas 8. Oo, alas 8. Sabi tayo yung intersection. Kasi traffic doon sa may ano. 8:30 pa nga yata. Ay, nasa NLEX tayo. Sabi ko kasi bilang nasa. medyo traffic po dito guys.
Sa likod po niya yung Sky Ranch. At dito naman po sa right side, ang Robinson Star Mills, Pampanga. Ayan. Kalimutan natin. Sino pagdampas dito? Mexico na? Yeah. So guys, we're going to Maimpis, San Fernando. SM City Pampanga. Oh, ang ganda. Ang malayo dito yung malayo. Araya? Ang malayo. 20 kilometers. Oh! Yan, siguro mga 20 lang. 20-25. City of Wonders. Walang ano dyan? Fillet? Walang walang nakalutong fillet. So, ayun po yung Pampanga Island. San Fernando, Subic. Stoplight. Bata ko. Ha? When I saw you in that dress. Yung Arayat Macdo, kung saan tayo kumain? Ah! Doon sa may ano. Malapit na sa may ano na. Sa Nueva Ecija. Hindi, pag dumating na. Oo. Yung ano, sa may papunta ng National Park.
pa ganon. Hindi mo tayo budget ko. Hindi wala yung isa. Dahil yung hindi ko kaya tayo budget. Wala na rin traffic nun. Shortcut na lang tayo sa ano? Pandakaki. Sa R1. Tapos pag andun ka, may lilitaw pa ano? Pa kain. Kain. Kaya? Ito. Papasok siya sa ano? Papasok siya sa... Chowking. Malinis siya. Hindi siya gitna. Mr. D. Mura ba yung mga tinda dyan? Hindi ko pa na-try bumili. Sa Mr. D. Mr. D. Mainipis? Saan kasi mainipis? Evidente pa Mexico. Ha? Pipanganan. Papampang. Sarap sana ng ulam ko kanina. Kung sinama mo. Ano? Masarap sana yung ulam kanina. Kung sinama mo. Kung sinama ito, marami na sa Batangas. Pulutok. Pulutok. Last Spotify. Oo nga. Hindi pa pala bukas. Oo, ano. Malay mo mag-text din sa akin. Yung si ano? Ano kasi? Big. Wow. Big Tenete. Herbal? What? Bumusini mo. Busini lang, busini. Laka nito, parang tatagilin. Oh? Bigay ko. Para naman tayo. Hindi ka taas yung percent mo ba yung 1%? 1%? Hindi mo makita. Makdo. Di ba ito?
natin dito sa may Maimpis, San Fernando. Pupunta naman tayo ngayon sa may Arayat, Pampanga. Time check guys, 8:50 in the evening. Ay mo dun yun. Doon no. Ano mo yan? Ano? Ha? Kanan sa Miranda Dos Road. Siya? Kanina iba. O, diba siya? Yan yung dinaanan natin. Kanan. Oo, saka. Oh. Hindi, saka mo. Oh, ang dilim ng daan guys. Pagkaraan ng 2.4 kilometro. Kumaliwa sa Kalulot Central Avenue. Kalulot Central Avenue. Dilim. So guys, kung manggagaling kayo dito sa San Fernando at pupunta kayo ng Arayat, meron na pong daanan dito na shortcut. Hindi nyo na kailangan dumaan ng Magalang, Pandakahi. Mas mapapabilis yung biyahe nyo guys kung dito kayo dadaan.
Makabebe, lubog. Ayun na rin. Mamilis na ka masantay. Kawawa yung ano. Mamilis ka pag pupunta ka. Makabebe. Mataas yun nun. Mataas. Ha? Ay, buti na lang. Lumiko na to. Kailangan ko ng hangin. Buti alam mo. Traffic gabi na. Kailangan nakatulog na dali. Mga tamboy oh. Barangay Kamuning. Uy, tuloy. Ba? Ha? Kailangan ko. Oh. Pinalalapit. Dancing in the dark. Bo. Bo. Ako linya. Bo. Ah, Bo. kaya tabo yung tono na yung pananalita. Bo. Halos yan ko yan. Oh, wala akong tapak ang kabias na. Tawag sa gabi. At saka pa kang 1 wala pa nga 1.8 pa lang yata. Mga truck. Pinabasa na yung mga truck. Po. So, malayo-layo pa tayo guys sa Arayat, Pampanga. Ang dilim ng daan dito guys. Yan. Uy, pa-curve yan, pa-curve. Slow down na. Bo. Bo. San Jose Malino. Ah! Lalabas din tayo sa ano. Sa atin. Kumaliwa. Tapos manatili sa kanan. So guys, we're now here in San Jose Malino. Ano yan? Saan ka Manatili makikita? sa kanan. Hindi mo alam din. Basta yung doon. Doon pa rin pala. Pagkaraan ng 2.6 kilometro. Kumaliwa sa Arayat, Mexico Road. Ba. Uy! Tago muna tayo. To. Ay. Te. Makapagi. Doon. Tutuloy. After nito. Oh, bo. Nakakadala ang chichilya. Chocolate. Wala. Up. To, sa gilid. Ayaw madilim. Ang bahay. Ayan.
nasa right side natin yung Mount Arayat ngayon. Uy, truck laki. Ano yan? Uy, dadwala. Tangi dito. Uy, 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 uy. Yan, medyo maliwanag din dito sa daan, guys. May mga poste na ng ilaw. Villa de San Anton. Saan na kaya tayo? Lapit tayo dito. Hindi ako makailangan. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. Mana? Ibigay ko mata. Kumanan sa Arayat, Magalang Road. Oh. Kumanan sa Arayat. Magalang Road. Oh? Ayun yun. Sinabi ng biscuit yun. Uy. Up. Santa Ana Arenas. So, hanggang So guys, nandito na tayo sa may Arenas. Yun yung papunta sa Santa Ana. biglaan lang. Ang bilis. So, nasa may Arayat na tayo, guys.
Highway din siya papunta ng Nueva Ecija. Wala ka ng truck. Uy. Wala kayo. So guys, nasa may Gatchawin, Arayat, Pampanga na tayo. Gatchawin, full sail. Gatchawin. Baby, I'm dancing in the door. You betray. So, sa gabi guys, marami ng mga truck na lumalabas. Sabi mo yung kasi Nagdi-deliver na sila sa mga bayan-bayan. ito ba rin susunod? Yan, malapit na. Last time pumunta dito, matagal na din. Ikaw lang ah. Nung ano, Saan mo lang dito? oo nga, ano kasi yung last? Saan? Gabaldon? Dinggalan? Na? Dinggalan. Tagal. Feel perfect tonight. Baby, dancing in the dark. Up, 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 up. Ayan, malapit na tayo. Ay, intersection. Ha? Yan, yung papunta na saan? Sa Arayat National Park.
tayo sa ating destination. Time check guys, 9:35 in the evening. So, Santa Ana, Cabiao, Town proper. Sa left side guys, yung Kumanan sa papunta 3, ng JASA, JA Santos Avenue. Arayat National Park and Cabiao, Nueva Ecija. So, dito tayo sa right side. Sa may McDonald Arayat. Tama ba? Yes. Sige, diretso. So, hope you like this video guys. Thank you for joining me. Until next time. Nakarating ka na sa iyong destinasyon.